Nasira po yung punla natin. Ay tinira ng ng matangkad na ibon. Tagak yung nanira sa atin sa punla natin. Marami. Ayos po natin yung bakso. Hybrid po, tapos may RC18. Iyan RC18, dumangkata yan sa baba. Ang problema ko, kung makulang yan RC8 hybrid ka na baga kang mga gamgam na raot si iba. Gamulag yan kay Ararumon.